Isa siyang huwarang ama at huwarang kapitan ng aming barangay. Mabuot na tao po yan, hindi sa barangay. Mayo pa yan na sinasagasaan na tao, hindi. Gusto niya, tinunin lang ang kuyan, hindi, sa barangay mi. Matuninong. Hindi naman yan malihim. Si Kapitan, straightforward naman siya. Pagdating sa trabaho niya, hindi siya lenient. Talagang gusto niya, i-impose talaga yung anong nasa, pag medyo hindi siya masyadong klaro sa gagawin niya, sumasangguni siya sa akin. Ganito ilarawan ang kanyang pamilya, mga kaibigan, mga nakatrabaho at mga kakilala. Ang punong barangay ng Niño Jesus, Iriga City na si Elmer Casabuena. Kaya naman magkahalong lungkot at galit ang nararamdaman nila matapos sumano itong manlaban at mapatay sa operasyon ng mga pulis. Narinig na akong tutok. Sabi nung babaeng nag-ano sa amin doon sa... Kwento ng may bahay ni Casabuena, Marso 26, pasado alas 12 na ng madaling araw nang magising sila dahil sa kalabog sa labas ng kanilang bahay sa Zona 2 Niño Jesus, Iriga City. Agad raw silang bumangong mag-asawa sa pag-aakalang mayroong nangyaring aksidente. May narinig akong mga sasakyan. Tapos narinig ko na naman ulit yung nagkarandol. Tapos nandun na sila sa loob. Tapos may gawa ko, ano yun? O tapos kinuha na ako, doon ako sa kabilang kwarto. Yung asawa ko binalak sa kwarto namin. Kasama niya raw isinilid sa kabilang kwarto ang kanilang 18 anyos na anak na babae. Please daw po sila. Magsaserve daw sila ng search warrant. Paano yung gabi? Wala naman sa akin sinabi. Ay wala naman sa akin pinakita. Yun lang ang sinabi nila sa akin. Ay narinig na akong putok. Pagbaril ng asawa, nakarinig ako ng putok. Sabi ng isa, garaduhin mo ngayon, garaduhin. Nagtamo ng 5 tama ng bala ang kapitan. Narinig ko po kasi humihingi pa sa akin ng tulong, tinatawag niya ako. Sabi niya sa akin, Be, parang gusto kong pasukin siya na tulungan ko. Hindi ko naman magawa kasi may humaharang sa amin, may nakabantay. Huwag nga kayong maingay kung hindi kayo madamay. Dagdag pa niya, wala raw nabanggit sa kanya ang asawa na nakatatanggap ito ng death threats. Minsan lang daw itong naikwento ng kapitan sa kanyang katrabaho. Nadala rin daw ng mga pulis ang malaking halaga ng pera na dapat sanay iririmit nila sa isang lending company. Para saan po yun? Sa mga sa mga pangtanim nga ng mais, babayan. Dahil parang ano po kayo? Parang distributor? Paano po ang tawag sa inyo? Kapag kayo po yung bagsakan ng isang kumpanya ng mga agricultural products, input. Siguro po, distributor. Kasi maraming kumukuha dito sa amin, kahit sa ibang barangay na dito sa amin kumukuha. Alam naman nila na dito sila kumukuha ng pantanim. Sa report ng Iriga City Police, implementation of search warrant for violation of Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at violation of Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Act ang nangyari. Sospek ang mismong punong barangay na si Casabuena. Marso 22, nagpalabas ng search warrant ang Korte ng San Jose, Camarines Sur. Bagay na ipinagtataka ng DILG Iriga at mga kakilala ni Casabuena, lalo pa taong 2019 pa nang maideklara ng Philippine Drug Enforcement Agency na drug-cleared na ang barangay. Maging ang ilang drug surrenderers sa kinasasakupang lugar ng kapitan, ikinagulat ang nangyari. Puspusan daw kasi ang kampanya ni Casabuena kontra illegal na droga. Talagang masigasig po siyang drug clear agad, sir. Nagulat na bigla na lang nagkaroon ng ganong illegal na substance, sir. Bilang drug surrender po, nalulungkot po kami na ganyan po si Kap po nang dahil sa kanya naging drug clear po yung aming barangay. Kung sakali man na bumalik, dapat yung PDEA, binalik nila yung kinansil nila yung certification na drug cleared ang barangay na yan. Pero nanindigan ang Camarines Sur Police Provincial Office
lihitimo ang kanilang naging operasyon. Nagkamaroon po talaga sila ng firefight doon kasi hindi naman po siguro aabot doon kung hindi naman po nagkamaroon ng exchange of fire. Yung ating at saka yung suspect po. Kasi may mga tinatawag po kasi tayong compelling reason. Depende po yun sa judgment call ng ating mga operatives. Kung nakita nila na malalagay sa alanganin po yung situation ng mga operatives, mayroon po silang tinatawag na judgment call na pwede siyang inventory doon po sa pwedeng sa pinakamalapit na barangay hall, doon sa isang neutral place na kung saan kasama din po yung mga witnesses natin. Hindi rin isinagawa sa mismong bahay ng kapitan ang inventaryo ng mga nakuhang ebidensya. Ayon sa PNP, kinailangan nilang umalis sa lugar upang masiguro ang kanilang kaligtasan dahil sa umano'y presensya ng NPA. Sa report ng PNP, isang kalibre 38, 2 misfired at 3 live ammunition at empty shell ng suspected 9mm ang na-recover. Nakuha rin umano ang 20 plastic sachet, laman ng pinaniniwalaang illegal na droga. Yung isang lugar po, kahit po na-declare na natin siyang drug-led barangay, hindi naman po ibig sabihin noon is free from any police operation na siya. Kasi kung may continuous pa po kaming nakukuhang report na meron pa rin po doon at continuous pa rin po yung paggamit o pagtutulak ng droga, masasubject for another police operation pa rin po siya. Si Barangay Captain po is included sa Provincial Recalibrated Priority Database as high-value individual. Oo naman. Oo naman. Pero ayon kay Attorney Rick Diaz, former NBI-NCR Director, hindi maaaring dalhin sa ibang lugar ang mga ebidensya para sa inventaryo. Dapat diyan mismo sa lugar kung saan mo nakuha yung ebidensya, diyan ka gagawa ng inventaryo. Yung ginawa nila, ang sabi mo, kinuha nila yung mga ebidensya, natakot sila siguro sa NPA, ginawa nilang dahilan para gawin nilang inventaryo sa ibang lugar. Illegal yan, sabi ng Supreme Court. Kaya yung ginawa nilang yun, mali yun. Pwedeng useless ang kanilang operasyon na yan. Ang search warrant ay to search for property and bring it before the court. Hindi to kill. Yung nangyayari kasi ngayon, pag-serve, parang ginagamit yung search warrant, parang license to kill. Hindi pwede yung ganoon. Parang ginagawa lang yung search warrant para magkaroon ng legal access sa isang bahay. Kinundi na ito ng mismong alkalde ng lungsod na si Mayor Madelaine Yorobe Alfelor. We condemned EJK and we condemn political killings in the guise of drugs. Yan po, we condemn that. Sana po, tawan man ng hustisya. Ini ang inanuninda, barangay captain yan. Bakit man po yan basta-bastang tao. Pinagtitiwalaan yan, ibinoto yan, tinawan ni mandato ng mga tao. Nagsiserbi yan, public servant. Dakulon ang plano niya para sa barangay niya. So bakit man basta-bastang tao ang ninaog ninda. Tugod po ako, it's politically motivated. At first, dakulon na pagkukulang duman po sa dakulon na irregularities duman po sa pag-search. Ang protocol ng search warrant, dapat there should be a media, civilian, and at least barangay council members to become the witness, to be the witness during the search. Pero ang nangyari, during 1 o'clock in the morning, nalinaog si harong ni Kapitan Casabuena, Mayo mga witnesses. So, kundina namin ang pangyayaring ito na sana di na maulit sa aming grupo. Kung bagaman po, kung mayroon talagang pagkakasala, ang isa sa amin, gawing maayos ang pagsaliksik ng kung anong agency man. Na sana maging maganda ang protocol, wag lang isang agency. Ang protocol by kung sino ang nasa area, bigyan din ng pagkakataon. And then kung ang tamang proseso, gawin lang.
3 araw bago ang pamamaslang, magdiriwang sana ng kanyang ika-51 kaarawan si Casabuena. Siguro sir, hindi siya magiging kapitan kung siya ay related sa Siabo at sa aming mga sumusuporta sa kanya. Siguro sir, isang dagok ang nangyaring ito sa aming barangay. Sobra po. Dapat po matawan ni Hustisya si Kapitan. Na, baga na sa manok na pinaggadan ninda na mayong kalaban-laban. Definitely, there will be a case to be filed. It's murder. Murder po ito, yung ginibo ninda. Klaradong murder ito. So, a case will be filed. And in fact, the Sangguniang Panglungsod has a resolution already appealing to NBI National to conduct the investigation. The same also, I have a letter with NBI National appealing also to conduct the investigation, and at the same time, the Sangguniang Pang Barangay also drafting and making their resolution appealing to the National NBI to conduct the investigation. The only thing that we can give you is justice. We will try to seek justice. Ako ang Hustisya. Kapag magagaraan ka niya. Makulong mo siya. Ano ko masabi kasi nagagalit po ako sir. Galit po ako sa iba talagang pulis. Sabi nila pulis sila. Galit talaga po ako. Nagalit talaga po ako. Nauwi sa madugong operasyon ang dapat sana'y pagsilbi lang ng search warrant. Kaya naman, hustisya ang panawagan ngayon ng naulilang pamilya, mga kaibigan at katrabaho ni Casabuena.